Mababali. Woo! Nice boy! Go boy! Huwag mo magalaw, walang subitan yan! Ay, maputol. Salmon, salmon. Ah, Salmon, thank you. salmon. Salmon, yun na. Ito. Wait. Hook. Oh, diba? Hapo! Woohoo! Ang liit boy! At least mayroon. Huwag ka na magsabi ng ano. Angat ba ilo? Ayun, pakita mo. Woohoo! Salmon, first time today. Nice. Laki bay. Sarap to. Tribali. Good size no? Bay. Hindi naman. Tama lang pero may timbang. Amo, laki. Woohoo! Flathead. Woohoo! Let's go by 1. Woohoo! Nice, Bloody. Kagatin mo na. Nakain na yata yung pilchard ko. Nahihiya pa. Dead weight ah. Bakit dead weight to? Sorry Samora. Baka undersize ng isang flathead ah. Undersize kaya to? Measure mo nga. 2, 1. Ano ba ang size niyan? Teka nga. Hi guys. So nakahuli tayo ng isda. So ito na niluluto na ni Mrs. ang ulam. Mamaya kakainin natin yan. Yellowtail. Meron tayong ano pa sa ako? Salmon fillet. Tapos may flathead tayo. Tsaka yung sabaw na yan ay tribal. Enjoy! Hello guys! Naluto na ni Mrs. ang ulam. So meron tayo ditong sabaw na tribali, kanin, kilawin na salmon, at yellowtail na prito. Plus may sausawan tayo dito. Kasa! So, tayo magkakamay para matikman ng sarap na fresh. Kahuhuli lang nito ng umaga. Mga around 10 to 12 ng umaga. So, ibig sabihin, fresh na fresh pa itong kakainin natin. So, matatry na natin. Takam. Kakamay tayo para mas matikman. Sabaw muna, sabaw. Mainit pa. Sim. Parang Pilipinas lang, oh. Matis. Sarap. Minsan lang makachamba si Mrs. Sulitin na. Yellowtail, sausawan ng sukal at toyo na may sibuyas at sili. Hindi ko kaya mamatngat ng sili. Iba talaga ang fresh. Promise. Namimili kami dito sa mga fish market. Malasang gamot ng isda. Kaya ako napilitan matuto mag-fishing, gawa ng iba talaga lasa ng fresh. Ito dito sa Australia, minsan hindi nila gusto kainin itong mga isda na ito eh. Pasok na lang malangsa. Pero para sa atin, sarap.
Mating kilawin. Kilawin ay sabihin na hilaw, niluto lang sa suka. At calamansi. At kalamansi. Sabi ni Cook, ni Master Chef. Lasang-lasa yung luya. Medyo manghang-hang na rin. Sarap. Enjoy guys. Kakain muna ako ha. See you. Thank you for watching ha. Until my next vlog. Bye.